Hello, good morning. So we have a job today, laptop. So model na ito. So ayan, Asus. Model FX55 3B. So problem na ito. Water damage, no power. So from Summerville, Antipolo City. At ang issue, ano nito, napacheck na sa ibang technician at sabi ay kailangan ng board level repairing. So, buksan natin kung anong problema niya. So, kailangan ko muna siyang buksan kasi water damage siya. Para matingnan natin kung may basa pa. So, kulang na siya ng tornilyo. Amazing na yung pang tornilyo. Ang haba na kanyang tornilyo. Open. So may damage din daw ang ano nito, ang hinge. So ayan, basag siya sa side na to. So bandahanin lang natin yung pagbubukas kasi mahirap pa rin. May basag na yung kanyang hinge. Nagbumuka na siya. So, ang power nito ay nasa keyboard. Buksan ko lang siya, guys. Wala siyang basag na yun nandito eh. Tanggalin ko yung board. Try natin kung makuklose ko. Tandaan lang. So wala siyang DVD. Walang hard disk. So isa lang ang memory. So, meron siyang ano to, parang hinang. So, tanggalin ko yung board. Oh, so, naka-remove din yung battery niya. Hindi siya naka-cellphone. So, ito ay tanggal din. Yung flex. Water damage. Yan, tanggalin natin ito. Yan yung keyboard. Ilaw ng keyboard. Ang pinto nito, nabuksan na daw ng nabuksan sa ibang technician, pinaklining, tapos nagpower. Kasamang palad, bigla daw kinabukasan, wala na ulit. So, yun yung kwento. Kwento sa atin ng may-ari.
na-remove na natin. So, may water damage. Ito. So, yun, oh. So, kailangan ko siyang i-clean muna bago i-repair. Bago natin salpakan. Ilagay natin ito sa microscope. Magaling natin ito para masilip. So, missing tayo ng isang tornilyo sa ating ayan, wala siyang walang ano. Siguro hindi na naibalik na nang nagbukas. Lagyan natin. Tunog. Ang TV. So, naminiot ko na. Apo. Tumay natin ang heat sink. Ayan. Tanggalin natin ito. Para masilip natin kung hanggang saan ang water damage. So, picturean ko lang pala siya para yung hitsura may balik natin sa dati. Okay, pila. So, ito yung keyboard. Ito yung nabasa. Ayan, no? So, ito ay sarang. So, okay lang kahit itanggalin. So, itatanggalin ko siya. Para makita ko kung may basan yung basa. Tapos ito. Para ma-check natin yung ano, basa. Kailangan tanggalin lahat ng mga kikit. Yes, so, damage talaga siya. May langgam pa. Ganun na siya. Tak, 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 tak
buksan mo doon na nakubuksan mo yung pinto. Pasokin mo dito. Get me at the barrel. Sa'yo ah, natuto ko magsulit. Bigyan mo na yung
So, gagawin natin dito, i-cleaning natin. Bali yung dito yung ating nabasa. Tsaka dito at dito. Part na 'to. So, gagawin natin diyan ay i-cleaning. I-cleaning natin siya para so, yun muna yung gagawin natin kasi water damage 'yun. Kailangan natin siyang i-cleaning. Yan, bali may tumago siya dito sa kabilang parts na to. Ito. So, nag-crowded din itong parts na to. Ito na isa na to. Yung the rest naman, okay siya dito. Wala akong nakita na basa. So, yan. So, gagawin natin dyan. Cleaning natin natin ng lock of glue. Gamit tayo ng paintbrush na malambot lang. Yan, para hindi madala yung mga pyesa malilinggit. Tapos, pagkatapos natin siyang i-cleaning, check natin yung parts na nabasa kung anong supply yung available doon. Bakit siya walang power? Lagyan ko lang siya ng lakas po lahat itong likod na to kasi ito yung nabasa eh. So ang sabi nung may-ari sa ating nire-repair na to, pinagawa niya daw to sa technician, hindi siya bug-level, nilinis daw tapos gumana. Nung pampatayin daw, isang araw lang, hindi na siya napuhay. So, dapat kung technician yung nag-refer, so yun dapat yung nabasa dito, nilinis agad ng lock-up ko. O kaya, basta lock-up ko. O kaya, alcohol. So, hindi nilinis eh. Kaya na natuluyan yung ating board. Kaya nawala ng power. So, yan. Dapat ganun agad gagawin pag water damage. I-clean yung board. Para hindi siya matuluyan. Kasi pagka ganito, water damage, malaki yung masisira. So, clean natin as new. Para mukhang bago yung board. So, magandang panlinis yung lacquer plate. Kasi bumubula-bula yung lacquer plate kasi may chemical ito. So, kunti lang yung water na nakalagay dito sa lacquer plate. Lacquer thinner, medyo maraming water yun. Medyo delikado, kailangan po yun. Mas maganda lacquer glue, recommend ko yun. Kaya alcohol, mas mahal lang yung alcohol, kaya magtiyaga muna sa lacquer glue, pinakamura 60 pesos lang. Tanda ko naman yung nilinis natin kanina. So, tanda ko naman siya kung alin yun. Tapos ito, side na to, nabasa ito na. May corroded dito eh. Sinabot ko ng basa. Linisin natin. Sana hindi na tamaan yung memory. So, yun lang naman nakita kong basa dito sa ano ito. Wala naman dito. Itong namalmaan ng likod. Dito yung nabasa eh. Dito yung may natikal. Tapos dito, may resistor dito. Tapos dito. Ayan. Tutuyuin ko lang siya ng kaunti ah.
dito wala namang nano eh. Yung corroded dito kanina sa part na to. So, sisilipin natin yung part. Silipin natin sa microscope para makita nyo. So, ilipat lang yung ating camera. Pakita ko sa inyo. Ilipat natin sa microscope. Ayan yung ating kinaskas. May kinaskas tayo dyan. So, pansin nyo ito, wala na yung hinang, natanggal. So, kinaskas ko siya kasi corroded siya. Yung pinakahinang, talagang natanggal na siya. So, hindi naman putol yung line. Mapapansin nyo, hindi naman siya naputol yung line dito. Kinaskas ko yun siya kanina. Then, itong resistor na ito, ito yung corroded. I think resistor ito or resistor o kaya tawag dito resistor o coil maliit pero resistor, I think resistor. So check natin yan kung saan yan. So push yung dito, sorry, dito yata ito. Ayan, mapansin nyo, may ano siya. Ito. Nagitira pang corroded. So, linisin natin yung may corroded pa. Ayan, lagay ko ng lakad ko. Kailangan malinis na malinis siya. Tapos may resistor ito. Check natin siya sa tester kung shorted. Okay. Mag-ground natin sa ground. Natin isang teaspoon. Okay. Sa buzzer stone tayo. Check lang natin kung shorted po. Hindi. Ito. Gumagana ba ang ating tester? Try nga. Okay, gumagana. Okay. I think it's ground. So, hindi naman. Mga kalapit. So, ground. Ground. Okay, mga kalapit na pyesa. So, hindi naman. Okay. Okay, liban tayo sa kabila. Saan yung isa? Dito. Okay. Kasi natikal na yung nandito. So, natikal na masyado. Umpis na yung hina. So, nasa processor to. Lalim. Processor ba? Processor. Oh, yes, processor. Processor section to.
So 85 ohms processor. Okay. So wala siya. Okay, testing tayo ng coil. Lipat ulit. Okay, next camera. So yan, tatisingin natin lahat ng coil. Okay, ground. So wala pa tayong schematic. Para saan to? Sa memory, I think sa memory. Okay, hindi shorted. Oops, sorry. So 3.7 ohms. So saan ito? Malapit sa video card. Video card to. Ito para saan? 35 ohms, so hindi yan shorted. Dito tayo, siguro ito. Oh, siguro malin din sa dalawa na ito yung 3.3 at 5 volts. Okay. So hindi naman siya shorted. Capacitor. Capacitor. Okay, dito. Sa parts na to. So hindi naman shorted. Okay. Ito, ano to eh, supply ito ng anong nasa likod, may mga MOSFET siya. Ito yung nabasa, nabasa, water damage, ito water damage. Tingnan natin ang RTC section kung may supply. RTC section tayo ito sa may malapit sa ano. Tingnan natin may charge. Okay, mayroon charge ng battery. So, ito yung negative. So, wala akong nakitang shorted. Okay. So, pwede na natin siyang isaksak, I think. Pwede natin siyang isaksak. Try na natin sa power. Wala naman ako nakitang shorted. Okay. Bago ko pala isaksak, tingnan ko yung rail, yung pating railway, power railway. Tingnan natin sa schematic. Meron ako ditong naihanda na okay. So saan ba yung ating nabasa? So yung nabasa natin ay ito. Camera tayo. Ano ang supply nun? Yung ating nabasa na resistor. Yung napuruhan. So, ayan. Ito. Malapit sa JP5101. Okay. So, wala ko schematic. So, ang gamit ko ay board view. Try natin. Search ko ay JP5101. Okay. Fine. So, ito. JP51. So, ayun. May sa taas resistor. So, nasa taas na resistor. Ito yung JP51. I think. Isa connection. So, ito yun. Ano bang supply ang meron dito sa resistor na yan? Ito. Kailangan muna natin siyang tingnan. Okay. So, yan guys. So, hindi masyado malaki yung ating kita ba? Hindi kita. Ayan lang. Hindi masyadong kita. Ayan. So, meron tayong 3-point voltage. Sa kabila. So, pagpunta siya ng MOSFET. Ayan. 3.3. So, kaya siya possible. Kaya hindi siya nagpa-power on. Corroded, shorted siya. Nag-shorted to ground dahil sa mga corroded parts. So, 3.3 yung ating nabasa. Subok tayo. Subukan ko na siyang ikatali. Okay. Subukan na natin mag power.
So mag hindi magano na tayo ng supply. Okay? So lagyan na natin siya ng supply. So meron ako dito 19 volts. So 19 volts ang supply natin. Okay lang naman 'to. Medyo basa pa siya ng konti. Mabilis lang matuyo yung locker flow. Okay lang yung locker flow. Yan, magsushorted. So, yung dito, nabasa ito. So, check lang natin kung shorted, guys. Mahirap na. Baka madumoble ang sira. Kasi may ano to eh. Ang MOSFET na ito, nabasa pala ito. So, lagay natin sa... Okay... Laser sound lang tayo para kinig. Okay. So, meron tayong 1.36 ohms. Sa kabila, saan ba ang gate? Ito ang gate. So, ibig sabihin, ito ang drain. 136. Ito ang source. Okay. So, hindi naman siya shorted. Ang kabila. Okay, 136. So, para I think para to sa memory itong coil na to. Kuha natin mag-supply. Okay? So, hindi naman siya shorted, yung crowded. So, testingin natin siya ngayon. So, supply tayo na. So, 19 volts. Wala pala tayong power. Power nito ay, dahil gaming laptop to, power nito ay Asus ROG. Ang power nito ay sa keyboard. Okay. So, check muna natin sa schematic. Schematic muna. So, ang ating keyboard. Okay. Keyboard, tari. So, may power switch tayo, number 26, pin 26. Short to ground, okay? Yan, short to ground. Yan ang ating power, 26. So, I think 3.3 yan. So, punta na tayo dito. So, try natin. Sana hindi umusok. So, wala pa tayong RAM. Try lang natin. Mabilisan. Oops. Karoon ng 2. So, ibig sabihin, walang umiinit, walang umusok. May try natin sa testerin natin ang mga supply natin. Kung available. Okay? Yan po, ibig sabihin, detected po ang ating ano? Ang ating so, detected yung ating nasisense niya na wala naman siya shorted or hindi po mabasok ng voltage. So, check natin yung mga coil. Itong first, itong coil na to. Try natin to. Siyempre, sa power muna. Adapter. Ay. Sa adapter. Yan guys. So, check natin yung power. So, tama ba? Hindi ako nababasa. Ayun. 19 volts. Available. Ang next MOSFET natin ay current sensing resistor. So, ito siya. So, sa charger, I think sa charger to. Meron siyang 8.4 volts. Wala ako schematic, kaya ano-mano. Nasaan ang current sensing niya? Sa kabila. Ayan, may ilaw siya. May ilaw siya. Ayan, may current sensing sa kabila. Ito siya. So, 19 volts. Ay, hindi nakasaksak ng ating ground. Okay, current sensing. So, 19 volts. Current sensing. 19 volts. Diba? 19 volts. Okay. So, next. So, gate. Meron tayong 24 volts. So, drain, 19 volts. Pumunta ng source. So, ayan, may 19 volts. Okay.
So, ayan, saan tayo lumiban? So, lumiban sa kabila. So, liban. Lumiban siya dito. Hindi ko alam kung saan lumiban. Tayo natin dito. So, wala tayong masundan. Check natin yung, hanapin na lang natin yung 3.3 volts at saka 5 volts. Okay, dito. Ano to? Ayan, may 5 volts tayo. Available, 5 volts. 5 volts. Ano ba ito sa 3.3? Ah, 3.3 nga. So, ayan, available yung 3.3 natin. So, para saan itong mga coil na to? 19 volts. Capacitor. So, 19 volts. So, ano itong coil na to? Papunta ng battery. Ito yung galing battery. Okay, 19 volts. Ito. So, wala pa yan. Ito kabila. Wala pa rin. Para saan ito? So, meron tayong 1 volt. Supply para sa dito. Sa chip. Sa ating PCH. The processor, GPU, PCH. So, hanapin natin yung tingnan natin kung meron tayong power na power switch na 3 volts. 28 to 3.3 volts sa ating power switch. So, ang pin ay number 26. So, ito yung 1. So, sa 26, pang ilan yun? 1, 2, 3, 4. Ilan ba yun? Check nga natin. 1, 2, 3, 4, pang 5. Okay, galing sa kabilang dulo, pang 5. 1, 2, 3, 4, 5. Ayan, available ang ating power switch. Okay? Na 3.3 volts. Okay, short natin to ground. Okay, check natin ang tataas ng ating current. Pag tumaas, so, short ko na dito guys. So wala tayong heatsink pa sa ating board, kaya mabilisan lang. So, sana walang umusok. 1, 2, 3, 4. Oops, sana yata. 1, 2, 3. Saan ba? 1, 2, 3, 4. Saan ba? 1, 2, 3, 4, 5. Ayan guys, tumaas ang ating current. So, uminit ang ating chips. Okay. Bunot muna. So, lagyan natin ang processor. Ng heatsink ang ating processor. So, uminit yung ating yung ating PCH. So, lagyan natin siya ng talagyan natin para hindi tayo maputukan. Position niya ay ganito. I think may nakalagay siya dito. So, balik ko lang sa dati. Set up ko lang guys. Pause ko muna. Okay, nalagay ko na yung ating heatsink. Kakabit ko lang siya dito sa ating LCD.
Ayan, talaga natin ang memory. So, nabasa ka rin ba ito? So, baka nabasa siya eh. Ipin ko lang. Parang hindi naman. Okay. So, power natin. Saksak ko na yung power. Okay. Nasaan na yung ating twist here. Short natin 1, 2, 3, 4, 5. Ayan, so check natin. So lang display. Ayun, okay. Mana? So lang display guys. Nabasa lang talaga, nabasa siya. Ayan, okay na. It's okay, working. Magana na. So, ibalik na lang natin siya. So, ang kailangan ko lang dito ay ang keyboard, tanggalin. Tutuyuin ko muna ang ating keyboard. Dahil ito yung cause ng basa. Keyboard na to. Okay, balik ko lang guys. So, mahaba na ang ating pagre-repair. Haba na ng oras natin. Mag-isang oras na. So, ayan guys. Na-setup ko na siya. Okay na. Setup na natin yung... Ay, balik ko na yung board. Dikit ko na sa casing niya. So, testing natin. Bali, wala ito palang ano. Wala tayong DVD. Wala tayong hard disk. So, kinabit ko na rin yung isang memory niya. Natanggal, sabi niya. Kabit daw, sabi ay sira yata, sabi nung anong nangyari. So power on natin, so try natin kung gaano yung battery, kung may charge. Power on, wala tayong ilaw, so baka walang charge. Tingnan natin, power on, so wala, hindi may ilaw, so lubat siguro ang battery. So saksak natin, ayan, magcha-charge. Magana yung ano niya, blinking yung lights niya. Power on natin. Power on. Sulok yung pa natin. Mag-spinning. Yan, may display siya guys. So, yung pa natin, namiikot siya guys. Ayan. So, working na siya. So, yan, lobat siya. Nagbi-blinking yung ating ano. So, ang ating bali Intel Core i5 ang processor. So, memory 8GB, 24GB. Yan. So, okay. Hindi sira yung memory niya. Tinanggal kasi yung isa. Bali, ang naging issue nito is water damage, multiple corroded parts. Baya natapunan dito sa touchpad daw eh. Touchpad, keyboard, something. So, okay na. Tuyo na yung sa keyboard. Touchpad, tuyo na. So, yung touchpad niya, may corroded din siya. Nilinis ko na rin siya. Yun ang isa sa naging issue niya. So, ayan. Okay na yung ating repair. So, gaming laptop.
ang ating ni-repair. Asus ROG. Ayan. So, hanggang dito na lang ating repairing. So, salamat sa inyong panonood. I hope you enjoyed the video. Don't forget to subscribe, like, and comment. Bye-bye!